try ko lang itong i-prank kasi first time ko itong i-prank si Darwin. Ano kayang reaction niya? So, ang gagawin ko yun mga boss ay sabihin ko sa kanya na yung mga picture at video niya ay nag-corrupt or damage yung yung memory card. Lawed. Hello. Oy, boss. Madungog. Hello, muta. Madungog nimo? Ako, madungog. Cannot be used. Card may be damaged. Insert another card. So, mani niya. Naabi diri ang mga picture na to. So, it means na wala akong mga video or mga picture or kasama. Oh, nawala. Ano ka, boss? Maikog mo, gugod mo kung dakuan ba? It's a prank! Joke ay wala ba outside na memory card oh? Ipaw nga. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Jupo Films. For today's video, ang kakagising ko lang mga boss. Kita nyo naman sa mukha ko, napaka-haggard ko talaga mga boss. Kasi pagod na pagod ako mga boss. Kahapon mga boss, nag-shoot po kami para sa introduction or sa intro ng vlog ni Darwin mga boss. So, ayan, ang gagawin ko ngayon mga boss ay ipaprank ko siya. So, ayan, pinaplanuhan po namin to ni Lloyd na ipaprank ko siya. Pero, ayan, pasensya nga pala kay Ate Divine at saka kay Darwin at kay Singket. So, ayan, ang gagawin ko ay try ko lang itong i-prank kasi first time ko itong i-prank si Darwin. So, ano kayang reaction niya? So, ang gagawin ko yun mga boss ay actually ito po yung memory na nakalagay dito yung pag-shoot namin ng kanyang intro, mga photoshoot ni Ate Divine at saka kay Singket. Lalo na kay Darwin, nandito yung lahat. Pinalitan ko siya. Iba yung sinaksak ko dito sa camera ko. Ayan, ipapakita ko kay Darwin na kunwari, sabihin ko sa kanya na yung mga picture at video niya ay nag-corrupt or parang anong tawag niyan, damage yung memory card. So kunwari sabihin ko sa kanya na, uy Darwin, nag-corrupt, wala na yung picture, hindi ko nakuha. So ganun. So ewan ko anong reaction kasi chinat ko siya eh. Sabi niya, boss, sana makasend ka ngayon kasi mag-update ako sa Facebook ko. So ayan, sinabi ko sa kanya, eto nag-chat siya. Ayan. Sinabi ko sa kanya, Dawi, pwede ba tikang ma-call? Sabi niya, bakit? So, sabi ko sa kanya, wag, sandali lang muna kasi malakas ng ulan. So, sinabi ko sa kanya kasi yung motor ko dun sa labas. So, ayan, sabi niya, o sige, hintayin na lang kita, boss. Okay, so ayan, ready na ba ako? Paano ko ba i-prank to si Dawi? At syempre, bago po natin sisimulan sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, huwag kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay, start na natin mga boss. So, ipapatawagin ko muna si Dawi. Sandali lang Ano yan? Sandali lang. Chat ko muna siya. Ayan. Tignan nyo. Ayan, chat ko muna siya. Ayan. So, sandali lang Ayan. So, tawagan ko na. Call ka. Paano ba yan? Ayan. Sabi niya, wait daw. Hey, boss. Darwin. Nagunsa ka? Wala kayo ting. Nagunsa ka? Hello? Nagunsa ka, uy. Nagunsa ka ba? Hello, boss. Hello. Darwin. Ba't ayaw? Wala. Hello, Ed. Hello, ting. Hello. Oy, boss. Madungog. Hello, muta.
Madungog nimo? Oo, dungog. Nagunsa karon? Daran diri nagigta, magkuhan ko ron, magpunjod. Oh. Kuan ba? Nanimba, mamigani na ko. Ah. Kuan ba kanang ate na problema wini. Sa boss, Nagunsa ka ganiha? nani simba may. Simba. Ate sa o minako eh. Ako? Di ba ako ba? Oo, problema, may. Di ba ako ba may problema? Ano naman? Ang kato bitong ate Ano lagi? main tadi ka malai na nini giahak ani. Wait, Ano day? ang katong memory ba? Awa ako ipakita ni ma. Sa katungari. Memory ba kaban yung kamera nako o ang memory ba tan-awa ako ipakita nimong video ha. Ay sa Oo, sige. Uy. Oh, kita ka? Kita ka? Unsa yung basa nimo? Mabasa ra? Dili man. The memory card cannot sa Cannot be used. Cannot be used. Card may be damaged. Insert another card. So, man niya. Naabi diri ang mga picture na to. So, it means na wala ang mga video or mga picture or kasama. Oh, nawala. Nawala siya. Basta din na, di ba, luhang to kabong kamera. O mao ni katong kuan. Main na to gikuan, gi photoshoot na to. Katong daghan kay picture ba? No, this memory card cannot be used. Card may be damaged. Insert another card. So Okay na ba sa'yo? Okay na. Okay na. ganihara ko si kuan ba? Ganihara ko si kanang Yang video, boss, katong intro na ko. naapi lagi tanan. Naapi tanan. Boss, katong intro na ko, boss. Naa dito sa memory niya, naapi lagi. Okay ra, okay ra. Ay lain na, ba sinalain ka ba? Okay ra yung mo. Okay ra, okay ra. Ay bati, ni basing nalain ka na ako. Wala mong kanin mo. Unsa? Okay ra, wala mong kanin mo ng tuyo ka. Ayaw ka ng kuhan ka. Wa jud na ko matuyo Wala mong gani. kanin mo na kuhan. Basta ang mga video na sa kasal ba, sa kasal ganiha nahurot. Oo. Basi Sige, nala, okay na ba sa'yo? Mag-shoot na lang tagbalik kung nga pa kay free time or sa mga. basi nalain Katong ka sa ba? vlog na kuhan, katong vlog na itong ato na apel or apel. Ano ka, boss? Maikog mo, gugod mo kog dakuan ba? Ayaw ka pala ka. As in, okay naman, boss. As in, okay na yun. Ayaw, sige, ginana ko sa'yo, mura. Boss, makasabot rin ko man. Di mo good kay grabe kay effort na to ba? Ginana eh. Ha? Grabe kay effort na to. Wa mag Ano, boss? ang effort na to ba o mag-expect na may ani day. So, nawala sa tong vlog, okay no? Hasta vlog sa kasal ganiha. vlog na to, tong reacting video na wala sa to or Nawala sad. apil sa drama to. Vlog, na-apil tong kadilit ang vlog ang kwan. Ana apil og ka-delete niya ang wala ma-delete katurang kuan katong sa isa ka kamera kato bitong galakaw ka. Katong galakaw ka ba katong gi-balance nako pag video. Oh, so unsa na rin naibilin, boss? Katuro galakaw sa isa ka kamera ang katong sa kamera nako katong nindot kayo ba katong gigamit jud nako sa pag picture na to ugod di Jomong imuha. Na si Jomong dira. Oo. Na si Singkit dira. Now, naman, rin. Do unsay ko ano niyo basig Okay na ba sa'yo? Sunod na lang. Kung nakakay free time, balik ko na lang nato shoot or sa ba? ang ako ba maunsa niya si Divine ba. Mga po lagi. Sige, ito siya sa... Na si ate dira. Sige, kanan. Okay na ba sa'yo? Ako lang ikot niya. Kakita ka? Uy, kakita ka? Katong sa kani ba? Unsa? Katong kani ba? Oo. Wala jud koy choice ano sa kami na ako. Oo. Ay nako. Oo. Sunod na lang, malikot na lang ang shoot or... Di bitawin ka na. Unsay basi unsay masulti nimo. Ako masulti ra na
balik ko na lang og shoot kung na-delete man ka di. Okay naman, boss. Pakita do ko kus okay nga naong bi. Just now. Pakita ko sa okay nga naong. Ha? Pakita ko sa naong sa okay. Unsa? Ipakita ang naong sa okay. It's a prank. It's a prank. Joke ra oy, prank ra to. Joke ay wala maod sa dara memory card oh. Gipaw nga. Prank lang. Ayun, pinatay ni Dawi yung video call. Sorry, Dawi. Ano, nag-chat siya. Suyuin mo ko please. Suyuin mo ko please. Ayan, suyuin mo ko please. Joke lang yan, joke lang. Busy ulit. Hintayin natin mag-call siya. Ayan, nag-call na si Singkit. Ayan. Hello. Pangit mo. Pangit mo. Ayun, na-prank kita. Na-vlog na ba, boss? Junfel. Kuyawan gawin? Nakuyawan ka? Wala man. Ay, wala man ba? Wala. Buutan kayo. Promise, boss. Di bitay kay Kuyawan. pag ganiya ba akong gi-testing na ang memory card nako pag sa una pa jud since 2015 akong gi-insert sa akong camera. Nya mao tining sud bay nga nato. Oh, pero safety na daan ang mga picture na to. Na man dres isa ka memory card. Pero buutan gi Darwin da. Asa si Singkit? Sana all naka-vlog. Asa si Singkit ay? Guys. Hello. Ha? Asa si Singkit? Aray. Ano siya masulti niya? Boss, pinagi po sa akong gito. Ayan. Nice. Isuot na ako pagsimba kanina. Kita ko yung my ID mo kanina. Tanungin mo si Singkit anong reaction niya kanina. Tanungin mo si Singkit kung ano yung reaction niya kanina. Ano daw yung reaction mo kung yung prank? Ano, boss? Ano? Kaya ko wala na eh, kasi sayang yung pagpunta namin dyan eh. Sayang ako yung pagpunta namin dyan, boss. Sa bilang naman niya. Oh, sayang naman talaga. Kaya ka ba, boss? Akala ko ito. Murag tinuod eh. Prank, boss. Murag yung tinuod ba? Sabihin nyo, na-prank kami. So yun guys, so yun na nga, na-prank kami ni Singkit. Sige na kay. Kapag mo mag-prank, boss, may paano ka ba dyan? May... Kasi umuulan daw. Sana all prankster. Di, binilisan ko ng mag-set Sa up. prank namin, boss. Ay. Bahala ka. Ano ba to, revenge prank? Ano ba to, revenge prank? Revenge prank. Abangan ko yung Gusto mo revenge ng prank. revenge prank, boss? Okay lang, basta wag yung delikado. First time ko mag-prank Baka ngayon na. barilin mo ako, boss. Hindi naman. Boss, Oh, baka barilin mo ako. hindi nga. First time ko mag-prank ngayon, tapos si Dawi pa yung pinagtripan ko. Di si Boss Lloyd kasi may idea nito eh. Sabi ni Boss Lloyd ba? Sabi niya, prank natin. Nasaan si Boss Lloyd? Umuwi na siya. Oh. Kasi napagod yung kanina, dun sa kasal. Kung masyado marinig yung boses mo, boss, kasi napakahina, boss. Di ayos lang. Nilapit ko na yung bibig ko dun sa sa cellphone. Sana all. Sana all prankster, may paiyak-iyak ka ba dyan, boss? Alam mo ha? May pa ganon ka ba, boss? Paano? May pag ganon ka ba? Acting lang yun. Sana all, para sa akin, ano na lang, ulitin na lang natin pag-shoot yung intro ko, tapos mga picture natin. Pero Kasi wala naman akong gagawin dito sa vibes eh. Kinakabahan ka ng konti. Para sa akin, hindi naman. Para sa akin, hindi naman. Kala ko kinakabahan ka. Pero nga sayang no, pag na-delete no, di ba? Ano nga boss eh, mas ako nga yung nahiya sa'yo kasi napaka-effort mo din sa akin. Sana all. Appreciate kita boss kasi napaka-bait mo boss. Na-appreciate ko yung pagkatao mo. Nice. Pero si Singkit, kamusta? Kinabahan siya boss, sabi niya, na-delete. Nawala. Sabi niya nawala daw. Ubus lahat yung picture.
Okay, huwag ka na lang guys kasi i-revenge prank natin yung boss John Phil nyo yan. Kala nyo mapaprank nyo ako ha. Pumunta ka sa akin. Pumunta ka sa akin, boss John Phil. Eh, patay ako dito. Kaya sa mga may jowa dyan, malapit na February 14. Oh. Sana all na lang sa meron. Kaya ano yan, guys, singkit. Oh, sana all may jowa. So ayun mga boss, na prank ko si Dawi. So hindi ko in-expect na gagawin ko talaga to kasi sabi ni Lloyd na ipaprank daw talaga namin si Dawi tungkol dun sa picture niya na na-delete daw yung mga picture niya. Yun yung ipaprank namin sa kanya. Pero kinakabahan ako, baka magalit siya sa akin, lalo na kay T Divine at lalo na kay Singkit. So ayan, si Singkit kinakabahan talaga na na-delete yung mga picture. So ayan, sorry nga pala, pasensya na sa inyo Dawi. Okay lang. Okay lang, boss, okay lang. So ayan mga As in, boss. okay lang talaga, boss. Oh, di ba ang bait-bait talaga ni Dawi, di ba? Di ba Dawi, ang bait-bait mo, love ka talaga namin eh. Hindi naman, guys. Pinumula lang kayo niya ni boss John Phil. So mga boss, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng simpleng vlog na to. And subscribe nyo ka na yung YouTube channel mga boss, Darwin Dion. Subscribe nyo yung YouTube channel niya. At abangan nyo po ang mga susunod naming mga collab video. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss ko dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Michelle Endencio, Rusa Mitubale, Kylie Denise, Divina Del Prado Padilla, Vince Jetro Quijano, Dayan Sibayan, Ateya Katikiesta, Liza Data, Jean Ashley, Ashley Casquio, Ateya Bianca Mayormente, Arnold Malto, Leco Vinis de los Reyes, Zaidel Boyles Vlog, Geraldine Juan, Chris Ann Ardimer, Alisa Alcantara, Jonathan Rosales, Diana Larin, Luisa Galapon, Era Obias, Jenny Regalado, Divina Gracia Padilla, Girly Di Castro, and yes, shoutout nga pala kay King Darwin Dion. Ito na po yun mga boss, at maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng simpleng vlog na to, na prank ko talaga si Dawi. At mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Bye-bye ka na Dawi. Sige, bye guys. Maraming salamat po sa supportan niyo po sa akin at kay boss John Phil ko dyan. Okay. At mga boss, hanggang dito na lang, and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.